Tumaas ng 5 hanggang 10 piso ang kada kilo ng commercial rice sa pamilihang bayan ng San Juan, La Union. Kasabay ito ng nararanasang mega oil price hike. 52 pesos per kilo ang pinakamurang bigas, habang 69 pesos per kilo naman ang pinakamahal na presyo ng bigas sa palengke. Uminaw maamin na. Gawin ka dyan gasolina na kung tumas gawin. Ngumatumot tibagas ko. Supply. Ang takbuhan tuloy ng karamihan ang P20 o ang 20 pesos na bigas ng National Food Authority o NFA. Mas dumami umano ang pumila sa redemption area ng NFA San Juan simula nang magtaas ang presyo ng langis na nakaapekto rin sa pagtaas ng presyo ng commercial rice. Pero may kwalipikado lamang sa P20 program. Kabilang dito ang mga senior citizen, solo parents, persons with disabilities, indigent households o 4-piece beneficiaries, rice farmers, fisher folks, jeepney drivers at tricycle drivers. Kinakailangan lamang na magpakita ng mga valid IDs para makabili ng 20 pesos na bigas. Siyempre, minamot amin nga pati magatang kasda ko. Pati gasolina mo yun, minamot ako. So, pag kami gumatang to yung tanong ko, makaminos kami mo. Okay lang di pila. Okay lang di pila, basta makaabil kami ti kasting presyo mo. Dati, 10 kilograms ang pwedeng mabili sa bawat purchase ng mga benepisyaryo. Ngayon, lifted na ang purchase limit sa bawat transaksyon. Ibig sabihin, maaari nang mabili ng minsanan ang maximum kilos ng bigas sa isang purchase lamang. Ayon na rin sa Food Terminal Incorporated o FTI, mas mapapagastos ang mga benepisyaryo kung pabalik-balik pa sila sa Redemption Center para makumpleto ang maximum kilos ng bigas. May mayat. Arap kilamiti lugan makatipid kami. Tiniyak din ng NFA na sapat at walang problema pagdating sa supply ng bigas para sa P20 program at pangangailangan ng gobyerno. Sa P20, pwede silang bumili ng bigas for the car region. Meron sa Luwakan Warehouse. Continuous po yung pagbebenta ng Food Terminal Incorporated, yung FTI. Sa redemption site, sa Luwakan, and dito sa La Union, pwede silang bumili dito sa San Juan, GAD 1. May schedule ba ito, ma'am? From 8 to 5. Ay, so everyday? Para siyang tindahan. Nasimula nung last year pa, dito sa San Juan, August 28 up to now, everyday yan. Everyday. Tapos pag naubusan ng stocks, nagre-replenish through, bibili na naman yung FTI sa NFA. Nakahanda na rin umano ang NFA San Juan La Union Warehouse para sa isasagawang procurement ng mga palay ngayong harvest season ng local farmers. Ang warehouse na ito ng NFA dito sa bayan ng San Juan sa probinsya ng La Union kaya nga mag-imbak ng nasa 20,000 na sako ng palay. Pero kung mapapansin nyo, ang bahagi nga ng warehouse na ito ay bakante dahil mabilis din daw na ipinapamil o ipinapagiling itong mga palay para maging bigas. At ang bigas na mga ito naman yung binibenta sa P20 o itong 20 pesos na bigas na proyekto nga ng gobyerno. Ang supply ng bigas mula sa La Union Branch, dinadala rin sa NFA Luwakan Branch Office sa Benguet para sa distribusyon. Sa ngayon, nasa 23 pesos per kilo ang buying price ng clean and dry palay ng NFA La Union Branch Office. Joanne Punsoy, Balitang, Solid North.